A creative person, bihirang mag-complain. Yung computer, I need help. Pipress mo help. Nandun na yung mga choices. Wala ng creativity. Samantalang kung wala ka access sa ganun, eto pagaganahin mo. Ang unang focus ko, magaling ba ako? Kaya ko ba? Puro mga challenges no? First challenge, how can I feed my 8 children? As an artist, mahirap yun, gutom. So I decided to teach. Noong nagtuturo ako, nagkaroon ako fixed income. During Saturdays, Sundays, I do artworks. Pang-exhibit, group exhibit, one-man show, and then I illustrate children's books. While teaching, I had the opportunity to serve other people through my art. I offered my services to the visually impaired persons, yung EPITA sa Project 4. For a year, wala akong experience magturo ng bulag. Sabi ko, so help me God. Natuwa ako, dahil mas marami akong natutunan kaysa sila. Yun ang feeling ko. For me, yung pagtuturo mo, yung pinangunahan mo na ituro sa kanila, na ma-express nila yung naramdaman nila through art, that's something, especially sa bulag. And when I talk to them, when I give instruction, I even close my eyes to go to their level. Diba, pagkausap mo, baby, baby talk ka. Pag sira ulo ka rin. Diba? Ayun, you go to their level in order to relate. Ang artist pala, hindi sarili lang. And then through your art, nagkakaroon ka ng direksyon. Nagkakaroon ka ng disiplina. When they invite me, when I give a talk, sabi ko as an artist, for me, I'm more creative if I have less. Avoid complaining. Kasi we always complain. Wala akong ganito, wala akong ganon. Ang nangyari, pagka palagi kang nagko-complain, sa subconscious mo, yung negative yun ang magsisurface. It's like a negative thinker. Di ba? Negative when you complain. Wala na ma-answer. So, maximize whatever you do, wherever you go, sagarin mo. Kasi you were given only that time, that opportunity to do the task or whatever. Hindi pwede yung, okay na yan. Magugustuhan nila yan. Maling kwan yun para sa akin.